Today's vlog, we're going to Kawasaki Bigbikes dito sa San Jose del Monte, Bulacan. Tuturo ko sa inyo kung saan kayo pwedeng bumili ng Kawasaki Bigbikes kung gusto nyo mag-inquire. Marami po silang mga big bikes, marami po kayong pagpipilian. At ang pagkakaalam ko po ngayon is meron silang mga promo sa kanilang mga big bikes. Titignan po natin yan mamaya. At tapusin nyo lang po itong ating video. So thanks God dahil binigyan tayo ng pagkakataon na naman nakapag-vlog. At maraming salamat din sa inyo dahil sinusuportahan nyo ang ating channel. And by the way, bababa muna ako sa ating Mio Sporty. Ang gamit natin sa ating biyahe ay si Rev, ang ating Mio Sporty. By the way, ang starting point natin dito is sa Igay. Bali, pag yung paangat na ito, papunta ito ng Star Mall sa San Jose del Monte, Bulacan. At itong way naman, ito naman yung papunta ng Norsagaray. So dyan tayo dadaan. Dedire-diretso lang natin yan at mararating na natin yung bilihan ng big bikes dito sa aming lugar. Ito kayo mag-i-start. Meron ditong JRS Motorcycle Parts Service. Meron ding gawaan ng car aircon. Tapos may western dyan. May kwarta padala. Ayan. So dito ako ngayon nakatayo sa tapat ng bilihan ng mga gulong or mga mga mugs para sa sasakyan. Yan, tapat na tayo. Dito tayo mag-i-start. Punta na tayo doon para di tayo abot ng malakas na ulan. So samahan nyo lang ako. Biyahe lang tayo. Diretso lang to diretso. Papunta ng Norsagaray. Ang pagkakaalam ko, meron silang mga promo ngayon doon sa mga naghahanap ng mga big bikes. Kawasaki. So update ko na lang kayo pag medyo malapit-lapit na tayo. Enjoy lang muna natin yung ating rides. At mabagal lang tayo Hindi tayo gagawa ng Thai content. Yan. So again, enjoy nyo lang yung vlog natin at maya mararating na natin ang bilihan ng Kawasaki Big Bikes. Enjoy your rides lang. Peace. Shine bright up all night. Wow, bundok. Drunk mistakes. Ang ganda na pala ng daanan dito. Keep this feeling, keep on breathing, even if we're slipping away. So I close my eyes and lose myself now. Do it like it's only today. We got a party for a lifetime. No, we ain't stopping. Alright, kabos amo. Andito na po tayo sa Towerville. Yan, so pag diniretso nyo po yung kanina na tinuro ko sa inyo sa may Igay Road, bali dun po yon sa may Star Mall. Igay Road po yon. Dire-diretso lang po kayo dito, mararating nyo po itong Towerville. So pag nasa Towerville na po kayo, dire-diretso pa rin po kayo. Sunod naman po na makikita natin na lugar is yung Road 1. So pakita ko po sa inyo kung saan yung Road 1. Yan. Bali ito mga kabosamo, napakadali lang naman puntahan. Basta doon kayo mag-i-start ay Star Mall, doon sa may tinuro ko sa inyo kanina. Ito na nga yung Towerville. Ito yung tulay ng Towerville. Tulay ng Towerville yan. Tandaan nyo yan. Diretso lang tayo dito. Hanapin naman natin yung Road 1. Tuturo ko sa inyo. Pag nasa Road 1 na tayo, medyo malapit na tayo sa bilihan ng mga big bike. Overtake na tayo. Wow! Ayan, Petron, Shell. Ayan yung mga makikita nyo dito. Tapos yung Tito Renz. Diretso lang. Silipin natin yung GoPro, baka naglolo ko Yun. Buti naman, nagpe-play pa.
Alam ko kasi sa inyo naghahanap mga bilihan ng mga big bikes. Kasi itong lugar kasi nila dito, medyo para siya talagang nakatago. Parang nasa liblib. Kaya kung ikaw yung maghahanap ng big bikes, di mo ito daling mahahanap. Dahil medyo papunta na siya ng North Sagaray. So ito na nga, yung sinasabi ko sa inyo na Road 1. Ito na yun mga boss. Road 1. Stop tayo Yan. Umistop ako dito sa Daily Lugaw and Mami. Yan. Lugaw and Mami. Makikita nyo 7-Eleven dito sa left side. Tapos Cuevas Bread. Yan. Dediretso tayo dito. Diretso tayo dito pa North Sagaray. Pagdating nyo sa Road 1, medyo malapit na tayo sa bilihan ng mga big bike. Medyo malapit na tayo dito mga boss. Basta dire-diretso lang kayo Huwag kayong liliko. Huwag kayong magbibiglang liko. Baka saan kayo mapunta. Imbis na big bike ang mabili nyo, iba yung mabili nyo. Kaya diretso lang. Ayan, makikita nyo may mga ginagawa sa gilid. Then makikita nyo yung tower na yan. So makikita nyo rin yung Bestling College. Ayan, Bestling College. Malapit na tayo pagdating dyan. Ayun na, nakikita na natin siya So mamaya na tayo tatawid. Papakita ko muna sa inyo yung lugar. Alright, diba? Ayun na yung bilihan ng Kawasaki Big Bikes dito sa San Jose del Monte, Bulacan. Bali itong arko na yon, Road 2. Ang pagkakaalam ko is boundary na siya ng San Jose at North Sagaray. Pag lumabas kayo dyan sa arko na yan, pa North Sagaray na kayo. Madadaanan nyo, ito nasa tapat ng BLC Cycle, Kawasaki, yung gawaan ng mga sidecar. Yan sila sir. Papaalam na tayo sa loob ng Kawasaki para ma-vlog na natin yung mga motor, mga big bikes nila doon. Tara. Makikita nyo dito puro malalaking mga truck. Puro alikabok ang kakainin nyo dito. Alright, dito na tayo. Road 2, Quirino Highway, Barangay Minuyan. Yan yung kanilang address. Kawasaki BLC Cycle. Alright mga boss, sahad na natin yung taas nila. Kasi dito, pag nagpunta kayo dito sa Kawasaki, itong nasa baba nila, ito yung bilihan ng mga Kawasaki na below 200cc. Yan, dyan yung makikita. Like Barako 175, Brgy, Rouser, at yung iba pa nilang mga motor. Basta below 200cc, meron din sila dito. Tapos yung mga big bikes naman nila, nasa taas. So tara, hakit na tayo sa taas. Hi mga boss, papaalam muna tayo. Ito po. Ay. Ma'am, pwede po ba mag-video? Alam pa. Dito na po tayo sa loob ng Kawasaki Big Bikes. Pinayagan na tayo ni ma'am na mag-vlog. Papakita ko na sa inyo yung mga kanilang mga big bikes dito. Tara. Ninja 650. Wow. Ayan, available nila dito. ABS na po ito. Napapogi, di ba? Poging-pogi. Tignan naman natin itong kanilang Ninja. Anong pangalan na ito? Ito yung model niya.
ZX250. Ayan. Kita nyo. Kulay blue siya. Poging-pogi. Hindi ako pa masyadong familiar sa mga big bikes. Tapos, ito. Ito pinakamalapit dito eh. Ayan yung model niya. Vulcan. Kita nyo naman. Poging-pogi. Wow! Gopings na gopings. Patingan na itong isang to. Vulcan S pala to ang model niya. Diba? Kita nyo naman. Gaano kabangis. So mamaya meron sila dito yung kanilang promo sa kanilang Z650. Pakita ko muna sa inyo yung kanilang mga motor dito. Vulcan S. ABS na po ito. Napaka-pogi naman ng mga headlight na ito. Kita nyo naman. Check natin yung specs nya. Liquid cooled 4-stroke parallel twin, displacement 649cc, FI. Yun na may mga chinecheck ko sa kanyang specs. Yung Z650 nila napaka-pogi, diba? Mayroon na natin pag-usapan yan dahil meron silang promo dyan sa kanilang Z650. Meron pa sila dito ito. Wow! Green. Napakaganda. Diba? Sana all, oh. Meron na ito. Ang caliper. Stig. Then dual disc na rin siya sa harap. ABS. Ganda, oh. Kung gaano kalaki itong big bike na ito, oh. Oh. Siguro pag sumakay ako dito, oh, sarap siguro, no? Ganda, oh. Laki ng tangke, oh. Ganda. Balang araw makakabili rin tayo yan, mga boss. Ganda, oh. LED signal light. May nahanap kayo na big bikes, baka nandito. Kaya binablog ko yung mga motor nila. Ito Z650 rin siya, pero kulay black siya. Ang ganda rin pala, oh. Stig, no? Dual disc brake sa harap. Tapos Nissin yung brand ng kanyang caliper. Yan. Kawasaki. Ganda. 650. Digital na kanyang panel gauge. Ito bagay sa akin to, eh. Tagal pa tayo makabili niyan. Check naman natin yung ano nila. Ito, ano to? ZX25R. Ganda rin. Sports bike naman yung mga ganyan. Yung ganun, naked bike. Kanya-kanyang trip, eh. Pag gusto mo yung parang sport talaga yung datingan mo, ito kunin mo. Yan. Pero pagkaalam ko, mas relax kapag naked bike. Pero importante, mayroon kang ganyan. Single pa yung kanyang harap, yung brakes niya. Lalaki ng kanyang ABS na rin to. Meron din sila dito pang trail. Ayan, ang kanilang KLX 230. Baka trip nyo yung ganyang motor, meron sila dito. Ayan, oh, KLX 230. Enduro type naman isang to. Medyo mataas to, eh. Mamahirapan tayo pag ganyan drive natin. Iba yung kanyang disc brake nasa kabila. Dito. Nasa left side. No? May ganun pala. Hindi ako masyado mahilig sa mga enduro. Siguro kung enduro hindi ganyan kataas. Ninja.
May mga ninja sila dito. Baka naghahanap kayo. Kawasaki Racing Team. Uy, meron din ako nakita dito. Pogi rin. Sports bike rin siya. Kung mahilig sa mga ganyan, like R1, R15. Ito yung pwede mong kunin. Ito, meron sila. Ito na, sa mga naghahanap ng Ninja 1000. Meron sila dito. Kulay green. Ganda ng pagka-green niya. Siya talaga mapapalingan pag ito yung gamit mo siguro sa kalsada, no? Ganda, oh. Sa harap, makikita nyo. LED headlight. Dalawa. Signal light niya, nasa side. LED na rin yan. Tapos dual disc brake sa harap. Silipin natin ng konti ito kasi ito yung ganda na ito. Ganyang muffler. Ibang iba yung datingan. Ngayon ko na lang magpalit ka pa. Tapos yung gulong niya, makita nyo naman yung gulong, oh. Parang gulong ng motor ni Batman. Napakaangas na ito. Wow, lalaki ng mga sprocket niyan. Ang ganda na itong 1000cc na to, Ninja. So ito na yung kanilang Z650 cylinder DOHC liquid cooled for 649cc FI. Yung kanyang mga specs. White siya na mayroon black, na may yellow green. May promo sila ngayon dito. Binago yung price. Ang laki ng discount ngayon nila dito. So yung price ilalagay ko na lang dyan sa screen. Itong naka-promo nila ng Z650. Yung kanilang mga big bikes. And ang dami kayong pagpipilian dito. Sundin nyo lang yung tinuro ko sa inyong daan. Magmumula kayo dun sa Star Mall, starting point nyo. Mararating nyo na itong bilihan ng big bikes dito sa Csjdm. Katulad niya sabi ko kanina kasi medyo ano siya, hindi siya masyadong halatan yung kanyang lugar. Kaya sana doon sa naghahanap ng mga big bikes makatulong itong video na ito. So papaalam muna tayo na sir. Shoutout kay Jenna sa Motovlogs. Ikaw ma'am, yung magkano dati sir? 410. 410 yun o. Yung black diba? Tsaka yung white na hindi, yung green. Wala kasi kami, nasa baba. dating 415 po. 410 diba? 365. Less ilang percent yun? 15? 50. So less 50k po sila sa Z650. Promo yan. Yan, mga promo po yan. Kaya tayo nyo na po dito sa kalin naghanap. Ano vlog mo? Hindi pa kaya sir eh. Ha? Hindi pa kaya. Ano, hindi ko rin kaya. Medyo mataas eh. Ha? Hindi. Pagka ano, someday, malay mo. Cash. Wala pa nagpa-vlog ng ano, ng naka Z650. Oh. Pag kumita. Yan naman. Apo, yung nakaraan mo nag-vlog po. Sumigat ka panlalo, baka kalimutan mo. Wala ka talaga sa susunod. Siyempre hindi ma'am. Alright mga boss. Hanggang dito na lang po yung ating vlog for today's. At sa mga gusto mag-inquire, nasa description box yung kanilang mga information. Pati yung contact number. Bisitahin nyo lang po yun. Kung sakaling meron po kayong nagustuhan sa mga unit na pinakita natin. Yan po. Mga kanilang mga big bikes. So ito lang po yung bilihan ng Kawasaki big bikes dito po sa Bulacan. At sana po ay nakatulong itong vlog para sa inyo. And maraming salamat po sa lahat ng mga nakasupport sa ating YouTube channel. Yun palagi ko sinasabi, pursue your dreams. Tuloy mo lang yung mga pangarap mo. At laban lang. Lahat tayo nahihirapan pero hindi naman si Lord para gabayan tayo. At
Palagi kayong mag-iingat sa lahat ng mga kabosamo. And yun, hanggang dito na lang po yung ating vlog. Maraming salamat po. See you sa next vlog. Peace out.